Just tell me who you see, 'cause I think I do when you're next to me. When you're next to me, but does this work? 'Cause Hi Tyrone. Hi guys. Your tournament's in, are you came? Yes. How many There's how? 6. 6. Oh my god, guys. 6, so you get, then you add the scores up, so no mucking around this one, mate. Hi guys, today is Friday, April 20, third hapon na. I've got no money. So, sinasabi lang ni Jang kay Kuya kung gusto niya sumali sa tournament sa Melbourne. Kasi tumawag na yung nag-organize. Kasi diba, naglaro si Kuya last time, yung nanalo rin si Kuya. Hindi naman nanalo, yung nakakuha ba siya ng medal, third runner-up. So, tinawagan si Jan na ilalagay niya raw si Kuya sa tournament sa Melbourne. So, magta-travel tayo around Melbourne. When is it, Han? July? No, May the 16th. First one is, and they're on Sunday. Oh, Sunday, every Sunday. So we'll have to leave Saturday, stay Sunday, and come back. Saturday, stay Saturday night, stay Sunday night, come back Monday. Okay, so Sunday yung tournament ni Kuya. So alis daw kami every Saturday tapos balik Monday. So, yeah, yan yung ating mga magaganap this coming May. And July, aalis tayo, punta tayo ng Queensland. So, marami tayong gagawin. Marami tayong pupuntahan. So, di ko sana plano mag-vlog ka. So, nakaligo na pala ako guys. Hindi ko siya blinover kaya ganyan ang itsura ng book natin. Basa pa siya. Ano ba yung sasabihin ko? Yeah, hindi ko plano mag-vlog. Pero gusto kong mag-haul na lang ako. Kasi marami ako i-haul sa inyo. Pero hindi ko lahat i-haul. So, by portion lang siya. Ano yung nandito, meron kasi doon. Ayan, i-haul ko yun. Tapos, meron sa garage. And, yeah. So, mag-haul tayo maya-maya. And, tingnan nyo yung aking puno. Ang tawag dito ni Jan. Namamatay yung camera kasi yung gamit ko ay yung pinakauna kong G7X Mark II. Ang sakit niya talaga. Bigla siyang namamatay o kaya nag-SD card error. And yun yung nangyari habang pinapakita ko sa inyo yung aking yung pinitas ko ba kahapon sa puno. Ang tawag ni Jan dito ay indoor tree plant. Maganda kaya. Ako nakaganda na ako. Kasi parang refreshing dito sa kitchen na meron. Kaso nga lang, eto may langgam. Pinapatay ko yung mga langgam. May itim siyang langgam. Next time siguro ganunin ko sa labas bago ko ipasok. Kasi marami akong napatay na langgam. And eto yung ating basil. Inisprayan ko na siya. Tapos eto yung ating parsley. Nispray-sprayan ko siya. Pero hindi araw-araw. Pag dry lang yung yung soil. Inisprayan ko. Tapos tinatanggal ko. Hindi ko pa tapos tanggalan ng mga dry leaves. Kasi ayan, mayroon siyang dry leaves. And nakalabas na pala yung aking bacon. Kasi magluluto ako mamaya ng simple lang yung dinner namin. Easy lang talaga. Mamaya ipakita ko na kung ano yung dinner namin. And ano pa ba? So yeah, yan yung gagawin ko. Mag-haul ako. Kasi wala naman kayo masyadong ganap yung mga bata. Last, na nila to? Last week. So, Friday. So, next week, pasok na sila. So, Tuesday yung start kasi Monday, holiday pa rin kasi. Ano ba? Monday is what, Kuya? It's holiday Monday? Yes. Wala pala si Kuya. Hiya! Kararating niya lang, Umalis siya. Bumili siya ng, Come on, give it to me. We got lollies. You got lollies? Ayan, bumili siya. Tsaka yung daddy niya ng... Ito kasi ang gusto nilang lunch. Mocha dog. Ayan. Mocha dog. Ganito ang itsura niya. Ano pa lang naman? Mag-alauna. Ngayon pala sila mag-lunch kasi pa nag-breakfast sila, late sila mag-lunch. What did you have for breakfast?
Porridge! Favorite nila yung porridge. Andito pa nga, oh. Hugasan ko pa. Ayan, oh. Hindi pa ako nakapaghugas. So, yeah. Anzac Day sa Monday, kuya. So, you don't have school Monday? Not also Sunday. Yeah, 26. Just look up. It's the 25th. Yeah, 25 and 26. It says holiday. Yeah, public holiday. 26, Monday. So, ayan. Chinek ko na. Here, it's in here. Public holiday. So, Tuesday sila papasok sa school. Start na ulit. May dala siyang, ano, oh, lollies. So, yeah. Asikusin ko muna yung i-haul ko sa inyo. Habang inaayos ko yung i-haul ko sa inyo, tingnan nyo yung nakita ko. Na-i-haul ko na to sa inyo noon. Nabili ko to noon sa IKEA. Ayan, hindi ko pa siya nagagamit. Nasa plastic pa yung wooden na yan. Ang gagawin ko sa kanya ay ilalagay ko dun sa may sink. Tapos ilalagay ko dito yung basil, tsaka yung parsley. Wait. Gawin ko na ngayon. So, eto ilagay natin dito. So, kailangan ko ng cuchillo. Nasa plastic pa talaga siya. Stand ata to dito sa ilalim. Tingnan natin. Sinusulit na ng mga bata na maglaro ng PS4 kasi starting next week, wala na naman silang PS. Not unless, ano, Saturday or Friday night. Ayan. So, siguro, yes, ganito siya, guys. Oh. May stand siya. Ay. Okay. So go in that room. Kaso yung parsley, hindi siya matangkad. Tingnan niyo yung parsley. Para siyang, wait lang, kuha lang akong stand. Nakahanap ako ng, eto ba yung plastic na pinaglalagyan ng salad pag bumibili si Jen sa pub ng dinner. So, ilalagay ko to dito sa ilalim para ma-elevate yung height ng ano. Parang ang tangkad nyo naman, no? Parang hindi na pantay. Wait lang, nakahanap ako sa aking drawer. Ito yung ginagamit ko pag nagluluto ako minsan ng egg. Linalagay ko dito pag gusto ko siyang perfect na circle. So, itry natin ito. Kung okay siya. Yes, okay siya, guys. Ayan. Diba? Para pumantay man lang siya. Para makita yung green. Yung green, yung leaves. Oops, wait lang. Tinalian ko to kasi nga parang gumaganon sila. So, tinalian ko sila. So, ayan. Diba? Tapos, ilagay natin dito. Wait lang. So, ayan na siya. Sana lumago tong parsley. Kasi parang lupay-pay na siya. Yung basil, okay pa. Yung ano, coriander, wala na. Nawala na siya. Oops. So, ayan. O, diba? Meron tayong green dito sa loob ng bahay na totoo talaga. Hindi fake. Kasi meron akong fake dito. Ayan. Ayan. Maganda kasi yung ano, pinaglalagyan niya. Kaya gusto ko rin siya dito sa, dyan sa may sink. So, yan guys. Naipasok ko na yung iba dito sa kusina. Kasi yung iba, halos yung iba dito ay sa garage. Kasi yung iba dito ay 2 years ago na guys. Yes, 2 years ago na. And yung iba naman hindi. Recently lang. So, ibaba ko muna para maisa-isa natin tong i-unbox. You right there, Baba? Mama. You sure? So, unahin natin dito sa eto guys. Eto ay toaster na apat siya. Apat slice toaster. Yes. Eto, dapat ipapadala ko to sa Pilipinas. Kaso sabi ni Mama, napadalang ko na raw sila ng ganito nung nagpapackage ako noon. So, nakalimutan ko. Pero bumila ko kasi naganda na ako kasi white and rose gold. So, nakatambak lang dyan. Sabi ko, gamitin ko na lang kaya kasi anin ko naman to. Kasi yung oven namin, ay yung toaster namin dyan na silver, kay dyan yun, sobrang matagal na yun sa kanya. Wala pa siyang asawa. Yeah, sorry. Kuha lang tayo ng kutsilyo. Wait lang. So, kumuha lang tayo nito para mabuksan na natin We ito. always need grown-ups. Yes. So, yun nga, yung oven toaster, hindi oven, yung toaster ni Jan, matagal na yun sa kanya, wala pa siyang asawa, single pa siya, nasa kanya na yun. So, sabi ko, palitan ko na. Tapos, I'm excited. you're excited? Yeah. Ibigay ko kay Jan sa kanyang chef, yung toaster. Kasi okay pa naman siya.
Pero eto, gusto kong gamitin kasi ang cute niya Is lang. that an egg? No. Kung egg daw to. Kasi yung tray ng egg, ganito ang itsura. Ito yung, ang brand niya ay Anko. Sa Kmart ko to nabili. Can I keep Noon. that? Ha? I want to keep this. Wanna keep this? Oh my goodness. May bago tayong toaster. Daddy, Not really. Eh, yung toy, so ganda siya. Kasi rose, gold, and white. Ayan, oops. Ayan. So may apat siya. Same lang naman yung silver apat din yung ano nun, we slice. don't want that. Okay, where we gonna put this? There. Tapos, ayan. Yes! Ayan yung mga crumbs dito mahuhulog. Mahuhulog. Ha? It looks better than the other one. It looks what? Better than the other one. Oh, it looks better than the other one. Yeah, kasi that one is old. So, okay, one We don't down. want that rose. Yeah. Stay bubble. Watch out, ha? Play gaming. Okay. Put No, this. I want that. Yeah, later na baba because... Whoa, this is big. And eto, recently ko lang ito nabili. Sa Kmart din. Eto, hindi sa Kmart. Sa Big W. Big W? Yeah, we bought this in Big W. Wait, Mom, Eto you po... can fit 8 bread in there. Not 8. 4. Yeah, because look. One in there, one in there. Really? Yeah. No, I don't think so. No, just 2 sack. One row na slice bread. Yeah, just 2 of each. Like 1, 2, 1, 2. So 4 slice. So, eto nga, nabili ko to sa Big W. Paglalagyan natin to Big na W. rice. Yung jasmine rice. That's where you put the rice. Yeah, tapos ilalagay ko siya sa pantry para kasi yung rice namin nasa garage. So eto ngayon, may lalagay ko na siya sa You make this summer cake? kasama cake. Lalagay ko I siya sa like it, Mommy. Yes. Next, This. eto nabili ko to sa Spotlight. Paglalagyan siya ng oil or ano ba, vinegar, oil. What is Ganyan ang this itsura for, niya. Mom? Nakita nyo? Mom, what is this for? That is, ito, pang dust. Maliit lang. Sa kwarto to ni Holly ilalagay para sa kanya. This is for you. So, you can clean your vanity. Okay? Is it mine? Yeah. So, eto siya nga. Lalagyan ng oil or olive. I'm dusting Oil or it. olive. I'm dusting. Vinegar. So, nabili ko siya sa Spotlight. Next, eto rin sa Spotlight ko rin to nabili. Eto yung vase or vase. Sa Spotlight ko rin to nabili This noon. roll in a jar. Kasi mamimitas na ako ngayon ng mga dahon. Yung mga dahon sa puno. Yeah, baby, be quiet. I am doing a whole baba. Eto, hindi siguro well, kasi meron kami dito sa harapan na namumulaklak na puti na sobrang laki. So sabi ko, bilang ko na lang siya ng vase para pag namulaklak siya, lang tayo, kukuha lang tayo, tapos ilalagay natin sa table. So, ayan. They want them, Mom. Yeah, and eto naman ay lint roller sa damit or sa mga fabric. So, eto. And eto naman ay flavor injector. Kailangan ko to. Ayan, flavor injector. Syringe. Singing. And eto naman ay high temp buster. Yung pang-suction ba sa mga liquid pag nagluluto ka or nag-roast ka. So, ayan. Is that for singing? No, it's not for singing. What is Ayan. it? Oh, squeeze it. So, pag may gusto ka, yung roast kasi minsan, di ba, pag wala siya sa pag wala siya sa roast bag, minsan yung juice ang dami umaapaw. So, ito pwede siya. Kahit hindi sa roast, kahit sa anong What is that? gusto nyong bawasan ng liquid, ito yung pang-suction. Don't break it, okay? What is it? Next is, ito recently lang din to. Sa Kmart ko to nabili. Binila ko si kuya ng That's for yours. tumbler kasi yung kanya luma na rin. Di ba sisak na bilhan ko? And, eto, anong bang ang tawag dito? What is this? Sa table to eh. Eto ay woven table runner. Ayan. Ilalagay natin siya. Minsan lang naman. Hindi naman araw-araw. Pag ginanaan ako. Yes. Pag ginanaan. Pag feel ko ba? Wait, Baba. Wait a second, please. So, eto. Ayan. Eto yung ating runner. That's long. Yes. Ilalagay natin ito Very dito. long, Mom. Yes. So long. And, alam nyo na, tea towels. Bumili ulit Tea ako. towels? Kasi yung iba, ipapadala ko naman sa Pinas.
So, mayroon siyang 1, 2, 3, tatlong piraso sa isang ganito, dalawa, tatlo, and bumili ako ng fake na plant. Tapos maganda kasi ako dito sa parang banig. And this is a basket, cotton bags, para ba sa mga mga vegetables. So bumili ako nito sa Kmart, ito lahat sa Kmart. And ito naman ay mango wood salad bowl. So mayroon tayong wood. Alam niyo na ako ngayon sa mga wood. Kung naalala niyo, nag-haul ako nung sa Yestyle, yung mga spoon. So, gusto kong maghanap ng spoon naman, yung sa, yung malalaki, wooden spoon. Ha? Okay, we're done this. Done. Do we have another bag? I thought we do. Where's the other That's a bag? box. Yeah, I think, here. A bag. Yes, another bag. Kmart ulit. Ano ba? Kmart. Okay, lagay muna natin ito dito. Ito, hindi siya totally wooden, pero may wood siya. Yung hawakan niya wooden. Ang brand niya is Anko, same dun sa oven toaster. So, bumili ako nito. Pero gusto kong bumili ng yung wooden spoon nga. Naghahanap ako. What is that? And pot holder. Hat holder. Yeah. Okay, wait, Baba. Kailangan ko to kasi para pag nilabang ko yung isa, meron akong isa pa. And be careful, Baba. And eto, tablecloth. Ayan, tablecloth. Baby, be careful. Ipapadala ko siguro to sa Pinas. We'll see. Tatlo to eh. Mura lang naman siya. Magkano ko lang to nabili? Basta mura lang siya. Ayan, tablecloth. And meron akong white. Eto, ikikip ko tong white. Tapos, wait, baby, wait, because that's breakable. Vegetable. And eto, bumili ako yung parang marble na paglalagyan ng yung detergent ba. Hindi ko to ilalagay sa banyo, guys. Dito to sa kitchen. What Ayan. is this? That is for the sponge. Wait, ang bigat niya. Okay na yan. And bumili ako ng eto para dito ko ilagay yung sponge. Tapos dito yung detergent. So, doon ko to ilalagay sa sink. Okay. And, oops. Spatula. Same. Tatlo sila, magkakaiba. Meron, ayan. Mom. Yep. Kasi yung aking mga ginagamit, gusto ko rin silang pagpahingayin minsan kasi overuse ko na sila. So, at least meron akong salitan ba. Pero naghahanap nga ako yung wooden kasi gusto ko yung wooden din. And another vase. Diba? Parang ang dami ko ng vase or vase. Okay. That's it. That's it. And next, A box. a box. Ito din dapat kay mama to. Pero sabi ni mama na padalhan ko na siya. Ito yung kettle. So, yung kettle ko dyan na silver, I have i-dispose na rin natin. Hindi i-dispose. Wait, baby. Ilalagay na yun sa ilalagay na yun sa shed ni Jan. Para- Is it for ice? Hindi naman siya nagkakape, di ba? Cold coffee si Jan. Is it for ice? Yeah. No. This is for hot water. Hot water. Yeah. It's like water. It looks like ice. No, it's not ice. It looks like ice. So, oops, baliktad. Wow. Wait, baba. Parang baliktad. Don't break it, Mom. Hold it. Got it. Tama pala. So, puti It's big. rin siya. So, yan, para lahat puti. I'm taking this. What? No, don't make a mess, Baba. I want to make a mess in my room. So, eto siya. White siya, tapos glass na kettle. So, yung kanyang paglalagyan, yung saksakan niya. So, ayan. Ay, excited ako i-arrange yung ating kitchen. Okay, and then next, meron pa akong isa. Wait, tanggalin ko ang mga to. Ang kalat na dito. Ayusin natin yan mamaya. Hugasan and ayusin. And eto, nung 2 weeks ago, bago kayo mag-Melbourne, dumating to. Eto yung, wait, buksan muna natin para... Excuse me, baby. Sorry, Mom. I was just reading that sign.
So, okay. Ito ay maliit lang siyang rice cooker. Careful, Baba, ha? The Yung- receipt. No, that's not a receipt. Meron siyang yung pang scoop sa rice. More like it's so friggin' smooth. Oh my God, ang cute nito, guys. Ito yung Xiaomi. Xiaomi. Ang liit lang niyang rice cooker. Oops, wait lang, wait It's lang. new. Yeah, it's new. So, wala na siya. Sobrang liit niya lang. Siguro 3 cups lang ang pwede dito. Tingnan natin. And meron siyang app na kailangan mo siyang i-download kasi ano siya, Smart Rice Cooker. Ooh. Is that how you open Late it? lang siya talaga. So, madadayet talaga ako dito kasi si kuya lang ang magro-rice siya kayong mga bata. So, ayan. Ang liit niya lang. Tapos, meron siya. Ito yung kanyang saksakan. Sobrang liit niya lang. O, ayan o. O, diba? Makukontrol ko yung rice. So, 3 cups lang ata. Yeah, 3 cups lang yung pwede dito. It smells good. Ah, smells good. Yeah. Tapos, ito yung, sana match yung ano niya. So, ayan yung kanyang saksakan. And meron siyang cup para sa rice. So, tamang-tama dun sa aking drawer. Ayan siya, guys. So, ito yung ating Xiaomi. Para siyang siomai. Xiaomi. So, update ko lang kayo pag Mom. ginamit ko to. Pero, sa ngayon, ang gagawin ko ay hugasan ko yung mga pinakita ko na gagamitin dito sa kusina. And yung rice cooker kong luma, hindi ko siya itatapon kasi okay pa naman siya. Ano lang siya yung parang nagbabakbak na yung ilalim niya. Pero pwede pa naman siyang lutuan. Pag may bisita ako, saka ko na lang siya gagamitin. Pero sa bahay, ito yung gagamitin namin. Kasi si Kuya, sabi ni Jan, wag daw too much rice kay Kuya kasi nga, di ba si Kuya nag-go-golf. Ayaw ni Jan na lumaki si Kuya. So sabi niya, bawas-bawasan daw yung rice ni Kuya. Hindi naman yung, kakain pa rin siya everyday. Pero hindi yung si Kuya kasi pag kumain siya ng rice, hanggat may nakikita siyang rice, kahit soya sauce lang yung ulam niya, kakainin ni Kuya. So sabi ni Jan, mag-control daw si Kuya sa rice. Kaya naisip ko, eto na lang para sabihin ko sa kanya, wala ng rice, kunti lang yung niluto ni Mami. Tsaka para sa akin din, para hindi na rin ako mag-rice masyado. So yeah, eto yung ating for today. So next time, mayroon pa ako sa inyong i-haul, guys. Pero ngayon, ha? Is it all of Pero ngayon, excited akong ayusin natin yung ating kusina para ilagay ang mga to at tanggalin ang mga, wait lang. So, eto yung malaking rice cooker. Ikikip ko pa rin siya, itatago lang natin kasi ilalabas lang natin siya pag may bisita tayo kasi pang maramihan tong saing. And huling saing na yan. O, yun. Siguro gawin ko dito sa rice is, mag-fried rice ako. Gamitin ko yung wok. Sige, gamitin natin yung wok. And eto yung toaster. Sobrang matanda na to, guys. As in, single pa si Jan. And tingnan nyo, inaano ko naman to, nililinis ko naman siya, pero matrabaho lang talaga siya. So, tingnan nyo, ayan. Ilang beses ko na yan kinukuskus, pero, yeah. So, yan, ilalagay na yan dun sa shed ni Jan. And eto yung mga pastel na mga cute-cute or gandahang kung, ginagamit pa nagluluto. Overuse sila every day. Ilang beses ko sila ginagamit. Yung isang yellow, yung flat, wala na. Nag-give up na siya na, na yung silicone. Nabali na yung silicone. And nag-crack pala. So, parang ganito. Dito sa aking, yung tong. Tingnan nyo. Ngumingiti na siya. Oops, hindi talaga nagpo-focus tong camerang to. Ayan, ngumingiti na siya. So, yung binili ko sa Kmart, pangsalitan ko ba, para hindi naman sila ma-overuse na, pahingayin ko muna sila. Pero ito yung favorite ko sa lahat. Sobrang tagal na. Ito ang pinakamatanda sa kanila. So, ayan, okay pa siya. So, yeah, naghahanap ako ng wooden spoon na set din na ganito. I'm keep looking pa, pero wala pa akong mahanap na yung gusto ko talaga. So, ngayon, gagawin ko ay, tatanggalin ko to at ilalagay natin yung mga bagong gamit. Sabi ko kay Kuya, hindi na siya kakain ng maraming rice. What did you say? Take that one. Why? Because that one's bigger. Which one? Too small. Nag-worry si Kuya kasi lilimitahan ko na siya sa rice. Hindi naman lilimitahan. Yung
Yung tamang ano lang ba? Kasi si Kuya Makirice talaga, lumalaki na yung tiyan niya, sabi ni John. So, hindi ko pa naayos. Siguro mamaya na lang kasi magluluto pa ako. Alas 3 na. Ang nailagay ko pa lang ay eto, guys. Ayan. And yung kanina, yung paglalagyan ng sponge, linagay ko siya dito sa... So, dito ko tinago. Dito ko linagay yung ating sponge, yung pinagpapato ng sponge para nakatago lang siya. And, kung maalala nyo, ito yung mga hinol ko sa inyo na galing Yes Style. Ito yung sampayan ng cloth nito. And, sinampay ko na rin yung gloves. Pero, pinapatuyo ko muna sila bago ko sila nilalagay dito para hindi mabasa yung ating wood. And, nandito yung NutriBullet, tapos yung empty bottles. And dito ko na linagay yung malit namin na bin. Diba dati dun siya sa may sink? Ngayon dito ko na siya linalagay para nakatago na lang siya. And etong brush, sa Yes Style din to. Ang galing niyang panlinis sa sink. So, yan. So, para nakatago lang yung mga hindi dapat makita. So, yan yung ating ilalim. Nag-tour na sa ilalim. So, ano pa ba? Yeah, so eto, napakita ko na sa inyo, eto yung fake natin na lavender. Maganda siya. Gustong-gusto ko tong basket. Parang, ano lang, parang Bicol, ano. Kasi marami sa Bicol na ganito, yung parang banig ang tawag sa amin. So, dahil curious ako dito sa ating smart rice cooker, itry natin siyang lutuan na. So, naglagay na pala akong 2 cups ng rice. Gasan ko na siya. Eto, inugasan ko na rin. And, madali lang naman siya tanggalin. Tingnan niyo. Wait, ayan. So, nahugasan ko na yan. Mamaya, pakita ko ulit sa inyo kung paano ko siya tinanggal. Yan, naglagay akong 2 cups ng rice. Pero, yung pinansukat ko sa tubig ay ang aking daliri. Kasi sanay talaga ako dito. So, yan yung aking pinansukat dyan. So, ayan. Sara natin. And, dinownload ko na yung app. Kaso, hindi ako punta dun sa device nito. Ayan, oh. Yung Xiaomi Home. Dinownload ko na siya. Ang lagi niyang sinasabi ay try again. Tingnan nyo. Dinagay ko na yung Wi-Fi. Wala. Try again. Ito nga ang sinasabi ko, kaya ayaw ko yung mga ganyan-ganyan. Dito na lang tayo sa manual. Ayan, oh, Wi-Fi. Oh, naka-ano na, oh. Ayan yung Wi-Fi natin, guys. Pero ayaw yung mag-connect. Kanina ko pa tinatry. Pero anyway, sige. Nakita ko, ito raw ay... wait. Ito cancel. May pinanood ako sa YouTube. Tingnan natin. Hanapin natin yung pinicturean kong... Ayan. Para maintindihan natin siya. So, pinicturean ko na lang. Kasi nga, hindi tayo maka-login sa... pa-digital niya. So, ito yung cancel. Sabi dito, cancel. Tapos, ito yung start. So, sige, start natin. Tapos, ito yung heat prevention. So, sige, start natin. Pero, gusto ko yung time. Wait lang yung time. Yung time, wag naman 1 hour. Siguro mga 30 minutes. Ay, hala. Ano na to? Yan ang nga sinasabi eh. Wala. Wait lang, guys. 1 hour? 1 hour ba yan? Wait lang, guys. So, nilaro ko siya, guys. Kung saan yung pinakamababang oras. Ito, oh, yun. Yung 40 minutes lang yung pinakamababa. So, it means to say, nag-work siya kasi nag-39 na siya. So, dito kasi, kanina, nung pinindot ko to, patas ng patas yung oras hanggang naging 8 hours. So, dito ako pumunta. So, 40 minutes. So, tingnan natin kung maluluto yung ating rice, guys. Ayan yung start. Okay? Na-start ko na siya. So, tingnan natin. Mag-alas 4 na pala, guys. 5 minutes to 4. Habang iniintay kong maluto yung ating rice dun sa smart rice cooker, tanggalan ko to ng tag. Ito yung mga tea towels na mga nabili ko sa Kmart. Ang ganda niya, oh. So, yung iba yung nakita nyo, yung iba dun, yung una kong hinol na mga tea towels, nagaling din na Kmart. Yung iba dun kay Mama. Tanggalan ko lang to. And kanina pala, si Jan, nag-cut siya ng lawn. Na-IG story ko siya. Tapos yung mga bata, ang cute kasi, habang nagka-cut si Jan ng lawn, si TJ, nagda-drive ng buggy. So, silang tatlo nasa buggy habang nagka-cut si Jan ng lawn. Nagda-drive din si Kuya. Insert ko yung IG story.
So, ito naman, mayroon siyang design na ganito, oh. Ang dami ko ng ano. Meron pa akong tea towels na hindi ko pa sa inyo na-haul. Na galing sa Target. Target ba? Oo, may in-order ako sa Target. Sorry. Next time, yun naman yung i-haul natin, yung sa Target. Tapusin ko lang to. And magluluto na ako ng dinner, yung potatoes na may bacon. Simple lang. Tapos, mag-fried rice ako. Kuya, do you want spam? Yeah. Mom, what are we on potato? Bacon with potatoes and egg. Yep. So, tapusin ko lang ito. Dito na si John. Galing siya sa shed. What did you do in the shed, Han? Done all the silicone and that around the bathroom. And So may right, dala here's siya. your vouchers. Two $25 gift vouchers at the Gents Hotel. You Wow. can go take that out for lunch or something. Why he got this one? From Golf. Golf. That's his prize, $50 voucher at the $50 voucher. Nung nanalo si Kuya, Gents no? Hotel Big Schnitzel. Nung nanalo siya sa, yung natalo niya si Jan, tsaka yung ibang mga adults, meron siyang $50 na pwede niya i-spend dito sa hotel. $50. Ikaw lang, yeah? $50. Mag-expire siya sa 7/1/20. January, ano ba ngayon? April. May. April. No, Holly. April, May. Mag-expire siya sa July 1. Ayan, nililinis ko lang yung mga kalat ko dito, guys. And yung ating rice, ayan, 3 minutes. Ayan, 3 minutes. So, tapusin ko lang yung... Tumunog na yung ating smart rice cooker. Check na natin siya. Sana naluto, no? Wow! Ayan na, guys. Naluto siya. O, diba? Wait lang, wait. Hugasan ko, ito yung kutsara na kasama dun sa ating smart rice cooker. So, nahugasan na natin yung ating kutsara. Mag-ano lang ako. Mag-cross. Thank you. Okay. So, yan guys. 2 cups. So, pwede talaga siya. 3 cups talaga yung kanyang Pwede mo siyang saingan na 3 cups. Ang maganda dito, kasi wala na siyang dikit. Ayan. Wala na siyang dikit. Oh, madali lang siyang tanggalin. Kasi eto, dumidikit na. Meron na ba yung tawag sa amin? Tutong. Sunog. Kit-kit. So, eto wala. Wala siya. Oh, oy, ang galing. And, tama-tama lang to 3 cups. Para fresh lagi ang rice natin at hindi siya nasasayang. Oh, ay, nag-fog na guys. Hala. Nausukan kayo kanina, guys. Ayan, masaya ako dito sa aking bagong rice cooker. Naluto rin siya kahit hindi ko nagamit yung kanyang app. Pero dun sa app, maraming mga choices daw na pwede mo siyang i-warm. Parang gano'n, overnight. May gano'n daw. Eh, hindi natin ma-connect. Kaya manual na lang tayo. So, off ko na to. And then, i-close natin ang ating cutie pie. O, diba? Magluto na raw ako. What do you think? Well, we'll find out when it cooks. We'll cook the toast. Si Jan nanunod na ng news. Yung mga bata nagkikik ng footy. Tapos si Holly, hindi niyo makita. Andun siya. Hindi niyo makita, guys. Andun sila, oh, sa labas. Si Holly nasa trampoline. And gamit ko na yung bago nating wooden bowl. Yung salad bowl ba. Binabad ko lang yung patatas. And magcha-chop na ako ng mga veggies. What are you doing? This is a white t-shirt. I'm getting tired. Ah, okay. Kasi sila, nag-fufuti. Si Jan, ayan si Jan. Magsasampay siya ng mga nilabang ko. And ako, ayan, naghihiwa pa rin ako ng aking mga veggies. So, eto na yung dinner ni Jan. Eto yung egg potato omelette. Pero sabi ni Jan, quiche daw ito sa kanya. So, come on, honey. Si Jan na muna papakainin ko kasi magluluto pa ako ng fried rice ng boys. So, mabango. Holly? Sprayed but got mug on me. Good? What is that? Mom! Mom, look at Yes? all his clothes. She sprayed on it. Baba, stop
spraying your pabango. Mama, don't talk. Egg. Di na mahintay ni Holly yung fried rice. Ayan, nagpakuha na rin siya. Si Sak kumakain na rin. Si Kuya talagang hintayin niya yung fried rice. Si Jan nakadalawa na siyang slice. Okay, balik tayo sa kusina. Di ko pa nga naluluto yung fried rice ni Kuya. May request pa siyang isa na lutuin ko raw. Nakahanap siyang Pure Food sa pantry. Naghalungkat siya doon. And nahanap niya, ito, isa na lang. Meron pa ako dyan na Argentina. May 4 pa akong Argentina. Ayaw talaga ni Kuya ng Argentina. Itong gusto niyang corned beef. Yung Pure Foods. Isa na lang to. So, kailangan ko nang pumunta kay Jonalyn. And, nilabas ko na ang aking bagong paborito. Wok. Alam niyo, tingnan niyo, wala na. Hindi na siya kinakalawang. Dati, pag hinugasan ko to at hindi ko agad na pat dry, meron siya mga patsi-patsi na kinakalawang. Ngayon, wala na. Oh, wala na siyang kalawang. So, sige. Magluto muna ako kasi si Kuya gutom na. Si Jan tapos na nakatatlo siyang slice nung omelette na yon. So, sige. Magluto na tayo para kay Kuya. Luto na pala yung corned beef. And yung ginamit kong oil ay olive oil kasi si Kuya, sinasabaw niya yung oil sa kanin. Napaka, ano talagang Kuya, parang probinsyang-probinsya. Yung gustong-gusto niya yung toyo na may oil. Gustong-gusto niya yan isabaw sa kanin. And eto na yung ating basmati rice na may halong jasmine rice. Ayan yung sinasabi ko sa inyo na etong rice cooker, meron na siyang mga dikit-dikit. Si Sak, ayaw niya yung may sunog-sunog. Pag siniserve ko, nagagalit siya sa akin kasi ayaw niya yan, oh. Maarte si Sak, compare kay Kuya. Si Kuya kahit anong rice, basta rice. So, mag-fried rice na tayo. Ayan na yung fried rice. Yeah. Mom, we're about to go on the quarterfinals in the game. Not good. Nah, it's very, Mom, it's very, not very, good. very, It's and bad. It's bad, Mom. Huh? It's good. It's good. It's bad. Ewan ko It's sa inyo. good. So, ayan na yung pagkain namin ni Kuya. Tapos, ito yung natirang omelette. Yeah, we're playing. So, kain muna kami, Is that guys. corned beef? Yes. Mag-alas 10 na ka. Tapos ko lang magugas na iligpit ko na rin yung mga ginamit naming plato. And yung mga in-unbox ko, bukas ko na lang aayusin. Kasi lilinisan ko yung mga yung mga gilid-gilid doon. So, yeah. And alam nyo ba, si Kuya, ang dami yung nakaing fried rice. Eto na lang yung natira, di ba ang dami nun? Eto na lang. And si Sak, kumain din siya. And yung aking omelette, potato omelette, ayan. Meron pang natira. Si Jan, kainin niya raw ito bukas. So, i-end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin for today. Sabi ko mag-haul lang. Pero ayan, haul tsaka vlog na guys. So, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Si Holly tsaka si Jan nasa kwarto na. So, good night guys. Bye!